Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at narito na ang malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Serye ng pagpatay at death threats sa mga lokal na opisyal sa Pampanga muling tinalakay sa Kamara. Security assessment ng PNP patuloy para mapababa ang bilang ng election areas of concern. Stress at frustrations maaaring pagmula ng road rage ayon sa mga eksperto. Iba't ibang benepisyo para sa goiter at iba pang thyroid disorders pwedeng i-avail sa PhilHealth. At alamin ang iba't ibang pampaswerte ngayong Chinese New Year. Year of the Snake, prone sa impulsive decision making. Muling tinalakay sa Kamara ang serye ng pagpatay at death threats sa mga lokal na opisyal sa Pampanga. Para sa buong detalye, narito ang report ni Liana Canilaw. Gumulong na ang ikalawang House Quad Committee ukol sa serye ng pamamaslang sa mga lokal na opisyal sa ikatlong distrito ng Pampanga ngayong Lunes, January 20. Kasabay nito na pag-usapan din ang natatanggap na death threat ng ilang mga kapitan sa lalawigan. Kasama na rito ang paglalahad din ng Kapitan Amado Santos ng San Agustin, Captain Laverne Gopez ng Barangay Bulaon, at Dolores Barangay Captain Alan Pecho mula sa Siyudad San Fernando. Sa naturang hearing, ibinahagi rin ng kapitan sa Mabalacat City na si Dabdab Barangay Captain Glenn Chonco na nakatanggap na rin siya ng death threat. Ayon kay Representative Dan Fernandez, chair ng Committee on Public Safety and Order, mayroong pattern na lumilitaw na gustong guluhin ang mga barangay captain. Initially, nakita natin yung threat na ginagawa nila. And hindi pa pwede ito ano na lang na ma-unpunish sila, di ba? Na kailangan po talagang we have to be serious with this. Kasi ano to threat to di ba? I think coercion din, harassment, di ba? Form of harassment, especially ngayon na malapit na rin po ang election. So most likely baka merong konting political motive. Kaugnay nito, nanawagan si Senior Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales Jr. sa kanyang mga nasasakupan na wala na sana mangyaring insidente ng karahasan, lalo na ngayong papalapit na ang halalan. I hope and pray na walang mangyayari. Yan lang po ang inihingi ko sa inyo, sa kapulisan, sa COMELEC, na sana maging fair ang laban. We will just level the playing field. Hayaan po natin yung taong bayan na magdesisyon kung sino ang dapat mamuno sa lalawigan, sa distrito, sa siyudad ng San Fernando, and the 21 towns of Pampanga. At sana po, kamukha po ng sinasabi ko, huwag po kayong matakot, mga barangay captain, mga barangay leaders down the line. Nandyan po si Chief PNP, nandyan po si General Pajardo, nag-usap na po tayo. Definitely magiging tahimik ang ating eleksyon na darating at protektado po kayo sa mga ginagawa nating maayos sa ating bawat lugar, sa ating bawat bayan, sa ating bawat barangay. Samantala, sinabi naman ni Police Brigadier General Jean Fajardo, ang direktor ng Police Regional Office 3, na hindi ito maaaring ipagkulang bahala dahil involved dito ang seguridad at kaligtasan ng mga lokal na opisyal sa Pampanga. Pakiusap ko lamang po sir kapag may nare-receive po kayo ng mga itong klaseng pananakot either through text, through social media ay ipaalam niyo po kaagad sa amin, and I'm giving you my personal word po na a-actionan po namin ito because hindi nga po natin alam kung ito lang ba ay extortion, baka this may lead to a more serious problem kung ipagwawalang bahala po natin, at wag po kayong magbigay ng anumang amount because this will encourage those people behind these threats po na ang objective lamang po ay extortion po. Liana Canilaw, CILTV 36 News. Inilabas na ng Sangguniang Panglungsod ng San Fernando, Pampanga ang buod ng kanilang 2025 approved budget. Alamin kung saan mapupunta ang naturang pondo na nagkakahalaga ng higit 2 bilyong piso sa report ni Liana Canilaw. Inilabas sa Facebook page ng Sangguniang Panglungsod o SP ng San Fernando, Pampanga ang summary report ng 2025 approved budget ng Local Government Unit o LGU. Batay sa nasabing dokumento, nasa 2,447,150,404 pesos and 56 centavos ang grand total ng pondo ng syudad ngayong taon.
Nakasaad din dito na 202,479,002 pesos .01 ang nakalaan para sa City Mayor's Office. Gayun din ng 135,550,000 pesos na 5% Calamity Fund at 20% Development Fund na nasa 289,400 pesos. Nasa 26,603,552 pesos and 95 centavos naman ang budget ng Office of the Vice Mayor. At 113,610,906 pesos and 76 centavos ang sa opisina ng SP. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Iminumungkahi ng isang kongresista na patawan ng death penalty by firing squad ang mga public official na mapapatunayang sangkot sa korupsyon. Para sa detalye, narito ang report. Isang House bill na nagpapanukalang ibalik ang death penalty by firing squad para sa public officials na sangkot sa korupsyon ang inihain sa House of Representatives. Ito ang House Bill 11211 o ang Death Penalty for Corruption Act na pinropose ni Zamboanga Representative Kaimer Aidan Olaso. Nakasaad dito na applicable ang House Bill sa sinumang elected o appointed na opisyal sa executive, legislative at judicial branches mula sa presidente hanggang sa pinakamababang posisyon sa barangay. Damay din dito ang mga nanunungkulan sa AFP, PNP, constitutional commissions at government-owned and controlled corporations. Paparusahan ng death penalty sa pamamagitan ng firing squad ang mga pampublikong opisyal na hahatulan ng sandigang bayan ng kasong graft and corruption, malversation of public funds at plunder. Ngunit dapat munang pagtibayin ng Korte Suprema ang conviction. Kailangan ding dumaan ito sa mandatory review process, alinsunod sa konstitusyon at ibang kaugnay na batas at ginawa na ng akusado ang lahat ng posibleng legal remedy. Ito ay upang masiguro na nananatili ang fundamental rights ng inaakusahan at ipapataw lamang ang death penalty sa mga kasong napatunayang guilty ang public official. Sa explanatory note ni Olaso, tinuturing nito ang korupsyon bilang isa sa pinakamatinding banta sa social, economic at political development ng Pilipinas, kaya dapat umanong ibalik ang death penalty sa bansa. Angelica Cara, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Isa sa mga pinakabinabantayan ngayon ng COMELEC at Kapulisan ay ang kapayapaan at kaayusan para sa paparating na halalan ngayong May 2025. Kaugnay nito, mahigpit nilang ipinapatupad ang gun ban at mga checkpoint. Bantay sarado rin nila ang mga election areas of concern kung saan kabilang ang probinsya ng Pampanga. Alamin kung ano nga ba ang mga hakbang na kanilang ginagawa upang mapababa ang bilang ng mga lugar na kasama sa election hotspot sa report ni Liana Canilaw. May 12, 2025, ang araw na muli magdedesisyon ng taong bayan kung sino ang napupusuan na iupo sa Senado, Kongreso at gayon din sa iba't ibang posisyon sa lokal na pamahalaan. Pipili ang mga botante kung sino ang nararapat na mamulo bilang gobernador, bise-gobernador at board member, maging punong bayan o lungsod, bise-alkalde at konsehal. January 12, 2025 ng opisyal na magsimula ang election period. Ito naman ay magtatapos sa June 11, 2025. Ito ay alinsunod sa Resolution No. 10999 ng Commission on Elections o COMELEC. Isa sa binabantay ng COMELEC kasamang kapulisan at iba pang law enforcement agencies ay ang kaayusan, kaligtasan at kapayapaan ng 2025 national and local elections. Kaya naman sa buong election period, ipinatutupad din ang gun ban. Kung mapapansin nyo mga kabalin, mayroong mga nakatalagang checkpoint sa ilang mga lugar na nanghaharang at sumusuri sa mga motorista. Paalala ng PNP, huwag nang tatangkain na magdala ng armas, lalo na kung walang authority at permit. Samantala, binabantay ng COMELEC at PNP ang ilang mga lugar na itinuturing na Election Areas of Concern o EAC. Mayroong color coding sa mga inisyal lang na-identify, green, yellow, orange at red. Ito ay nakabase sa presensya ng private armed groups at gayon din sa matinding hidwaan ng mga magkalabang kandidato. Normally kasi ang green will be a normal election scenario sa isang lugar, very peaceful, very orderly. Pag escalated ng konti, pupunta tayo sa tinatawag natin na yellow. Magkakaroon na ng medyo presence ng mga
pugs yan. Okay? Or sa history niya, may mga pugs talaga. Sa orange, medyo escalated level na yan. Ano? So, bago tayo mag-red. Ganon din, may presence ng mga terroristic activities. But combining the presence of the communists, the CTGs, terrorist group, tinatawag din na yung presence din ng mga private armed groups or the threat of a terrorism to destroy the election paraphernalia or to threaten the conduct of free, orderly, and honest election. Pwede natin i-categorize na red yan. Ang responsable para sa nasabing categorization ay yung Joint Security Control Center ng munisipyo o lungsod, lalawigan at rehiyon. Samantala, matatanda ang nagluwas na ng inisyal na listahan ng COMELEC ng mga lugar sa buong bansa na pasok sa EAC. 403 ang total number ng areas of concern at 14 dito ang matatagpuan sa Central Luzon. 13 dito ang isinailalim sa yellow category dahil sa history ng election-related incidents, habang ang San Antonio Nueva Ecija ay nasa orange category dahil may serious armed threat dito. Dito sa Pampanga, kasama ang bayan ng Arayat at City of San Fernando sa mga itinaas sa yellow category. Matatanda ang nabalot ng pangamba ang lalawigan dahil sa serye ng pamamaslang sa mga lokal na opisyal sa ikatlong distrito ng Pampanga, partikular na sa siyudad San Fernando at bayan ng Arayat. Mayroon ding mga pagdinig sa Kamara ukol sa nasabing mga kaso. Ang pinakahuli ay nito lamang Lunes, January 20. At kaugnay nito, nanawagan si 3rd District Representative at Senior Deputy Speaker Aurelio Don Gonzales Jr. na panatiliin ang kaayusan sa lalawigan, lalo pa 3 buwan na lamang at eleksyon na. I hope and pray na walang mangyayari. Yan lang po ang inihingi ko sa inyo, sa kapulisan, sa COMELEC, na sana maging fair ang laban. We will just level the playing field. Hayaan po natin yung taong bayan na magdesisyon kung sino ang dapat mamuno sa lalawigan, sa distrito, sa siyudad ng San Fernando, and the 21 towns of Pampanga. At sana po, kamukha po ng sinasabi ko, huwag po kayong matakot, mga barangay captain, mga barangay leaders down the line. Nandyan po si Chief PNP, nandyan po si General Fajardo, nag-usap na po tayo. Definitely magiging tahimik ang ating eleksyon na darating at protektado po kayo sa mga ginagawa nating maayos sa ating bawat lugar, sa ating bawat bayan, sa ating bawat barangay. Samantala, nangako naman si Police Brigadier General Jean Fajardo, ang direktor ng Police Regional Office 3, na sila ay magbibigay ng karampatang assistance sa COMELEC. Gayon din ang pagsisiguro na magkakaroon ng safe, secure at credible elections sa darating na Mayo. Tuloy-tuloy din anya ang ginagawang security assessment ng PNP upang mapababa pa ang bilang ng mga lugar na nauna ng nasama sa EACS. Na ang intention po kung bakit po natin ito inirekomenda sa COMELEC is for purposes po na mag-recommend po tayo ng additional deployment po, particularly coming from the mobile forces and special action force to make sure po na trained and highly skilled po yung mga pulis na ilalagay natin, particularly po doon sa mga conflict areas po. Batay na rin sa kautusan ng Chief PNP, magkakaroon ng official focal person na magkakalaban sa halalan. Para maglagay po tayo ng mga pulis na kahit paano po, kung may concern po ang both parties po, ay madali po nating maa-actionan po at ma-diffuse po yung mga possible tension arising from these contending parties po. At pagdating po sa resources, full force po kami. Dagdag pa ni Fajardo, mananatili ring apolitical at non-partisan ang kapulisan sa darating na eleksyon. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Inilabas na ng COMELEC ang listahan ng mga common poster area sa Region 3 para matiyak ang pagpapatupad ng maayos at patas na kampanya sa halalan na gaganapin ngayong buwan ng Mayo. Kaugnay nito, nagbigay rin ng paalala ang ahensya sa mga kandidato na sumunod sa mga batas at regulasyon hinggil sa paggamit ng campaign materials. Ang detalye sa report ni Acel Fernando. Inilabas na ng Commission on Elections o COMELEC ang opisyal na listahan ng mga itinakdang common poster areas sa Region 3 bilang bahagi ng kanilang paghanda para sa 2025 national and local elections at BARMM parliamentary elections. Ayon sa COMELEC, ang common poster areas ay itinalaga upang matiyak ang maayos at patas na kampanya ng mga kandidato. Tumutukoy ito sa mga lugar kung saan maaaring maglagay ng campaign materials gaya ng mga poster at tarpaulin.
Kabilang sa mga ito ay ang plaza, pamilihan at barangay hall na madali at madalas puntahan ng mga botante. Maaari lamang gamitin ng common poster areas sa panahon ng kampanya. Para sa mga kandidato ng senador at party list groups, magsisimula ang campaign period mula February 11 hanggang May 10, 2025. Para naman sa mga kandidato ng miyembro ng House of Representatives, parliamentary, provincial, city at municipal officials, magsisimula ang kanilang kampanya mula March 28 hanggang May 10, 2025. Kaugnay nito, nagpaalala ang ahensya sa mga kandidato na sundin ang mga bagay na nakapaloob sa Section 82 ng Omnibus Election Code at COMELEC Resolution No. 10730 o Rules and Regulations Implementing the Fair Elections Act. Nakasaad sa mga ito na hindi dapat lumagpas sa 2 by 3 feet ang sukat ng mga poster. Mahigpit ding ipinagbabawal ang paglalagay ng campaign materials sa mga hindi otorisadong lugar gaya ng waiting sheds, sidewalk, street at lampposts, mga poste ng kuryente at mga kable, traffic signages at ibang signboards na nakatayo sa pampublikong ari-arian. Ipinagbabawal din ang paglalagay ng campaign materials sa pedestrian overpasses at underpasses, flyovers, bridges, mga pangunahing kalsada, at center islands ng roads at highways, pati na rin sa mga pribadong ari-arian nang walang pahintulot mula sa may-ari ng lupa. Nagbabala rin ang COMELEC sa umiiral na Operation Baklas, kung saan tatanggalin ang lahat ng illegal na campaign materials at ang sino mang mapatunayang lumabag ay maaaring maharap sa kaukulang parusa, kabilang ang pagbabayad ng multa o diskwalifikasyon sa pagtakbo. Samantala, hinimok ng ahensya ang publiko na makipagtulungan sa pamamagitan ng pagre-report ng anumang paglabag upang mapanatili ang kaayusan sa darating na halalan. Maaaring bisitahin ang official website ng COMELEC o magtungo sa pinakamalapit na tanggapan ng ahensya. Kasama si Karen Maurelio, Aisel Fernando, CILTV 36 News. Sa kaugnay na balita, Kabalen, sabay-sabay nating alamin kung ano nga ba ang mga importanteng petsa na dapat pagtuunan ng pansin bago ang halalan. Mahalaga ang mga ito para magkaroon ng gabay kung paano mapapanatili ang kaayusan at integridad sa buong proseso ng eleksyon. Narito ang ulat ni Liana Canilaw. Kabalen, 4 na buwan na lamang at tayo ay muli na namang pipili ng mga kandidato na ating iuupo sa iba't ibang posisyon sa gobyerno. Magaganap ang national and local elections sa May 12, 2025. Tayo ay maghahalal ng senador, gobernador, vice-gobernador, kongresista at board members. Gayon din ng alkalde, vice-alkalde at mga konsehal. Ngunit bago ang araw ng pagboto, alamin muna natin ang iba't ibang importanteng araw ngayong election period. Opisyal na nagsimula ang election period noong January 12 at ito ay magtatapos naman sa June 11. Kasabay nito ang pinaigting na implementasyon ng gun ban. February 11 to May 10. Ito ang itinalagang campaign period ng Commission on Elections o COMELEC para sa mga senatorial candidates, gayon din sa party list groups. Nakatakda naman ang pangangampanya ng mga kandidato para sa mga miyembro ng Kamara, parliamentary, provincial, city at municipal officials sa March 28 hanggang May 10. Pansamantala namang hihinto ang pangangampanya sa April 17 at 18 para sa Huwebes at Biyernes Santo. Maggaganap naman ang pagboto ng mga overseas voters sa April 13 to May 12. At sa gabi bago ang election day o sa May 11, bawal na ang pangangampanya. Gayon din ang pagbili at pag-inom ng alak dahil ipatutupad ang liquor ban. Sa araw ng halalan, May 12, iiral din ang pulisya sa no campaigning at liquor ban. Magsisimula naman sa May 13 at magtatapos sa May 19 ang canvassing of results at proklamasyon ng mga nanalo. At sa June 11 ang huling araw para sa pagsumite ng Statements of Contributions and Expenditures o SOSE. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Trending sa social media ang post ng isang netizen matapos masangkot sa isang road rage incident. Ayon sa mga eksperto, ang road rage ay madalas daw magmula sa iba't ibang factor ng environment na maaaring makaapekto sa mood at emosyon ng motorista. Para sa buong detalye, narito ang report ni Ashley Punsalan. Nauwi sa murahan at pisikalan ang pagkat ng isang motorsiklo sa isang sasakyan nitong Biyernes, January 17 sa Angeles City.
Makikita sa Facebook post na ito ang detalyadong kwento at timeline ng mga aksyon na ginawa ng mag-ama na nasangkot sa insidente. Ayon sa post, nabigla raw ang kanyang tatay sa nangyari kaya napasigaw siya. Narinig umano ito ng driver ng motorsiklo kaya naman sumigaw at minura niya ito pabalik. Hindi lang daw dito natigil ang ganti ng motorcycle rider dahil sinundan sila nito. Dahilan para ihinto ng mag-ama ang sasakyan at harapin ang rider. Dito na umano nagsimulang mag-amok ang rider at saka sila sinaktan. Napag-alamang empleyado sa isang outsourcing company ang driver ng motor na nag-post rin sa social media tungkol sa kanyang version ng istorya. Sinubukang kuhanan ng CLTV36 ang panig ng rider ngunit hindi na ito makontak. Gayunpaman, pumayag ng magharap at mag-usap ang dalawang panig para magkaroon ng kasunduan. Kaugnay nito, tinanong namin ang isang eksperto sa larangan ng mental health kung ano nga ba ang madalas maging trigger ng mga road rage incident. Ang road rage ay tumutukoy sa isang sitwasyon kung saan ang isang driver ay nagiging agresibo habang nagmamaneho. Karaniwang sanhi nito ay ang pagkaabala sa kalsada, mabigat na daloy ng trapiko o di kaya naman ay nakararanas sila ng hindi magandang asal mula sa ibang motorista. Ganito rin ang paliwanag ni Neo Fergelas Makatangay, isang general adult psychiatrist. So usually it's an undisplaced aggression or anger with external factors ng traffic, ng behavior ng ibang taong nag-drive beside you, in front of you, or behind you, no, nakaka-affect siya sa ating impulse. Immaturely natin siya napoproject to our anger on the road, yung ating mga frustrations that we are encountering, and stress as well. Dagdag niya, makatutulong raw kung bibigyan natin ng panahon na mailabas ng maayos ang ating mga emosyon. Emotions are valid. You have to accept them and you have to allocate time to understand or to process them. Huwag basta i-brush off. Kasi sometimes, nahiipon. Number 2 is to practice our calming techniques. When we are not assessing or understanding or processing our emotions, prone tayong pumutok. Natin ay valid, our emotions are valid, but the consequences of our emotions are our responsibility. Samantala, siniguro naman ng Angeles City Traffic Development Office ang kanilang agarang pagresponde tuwing mayroong mga individual na masasangkot sa road rage. Payo ng monitoring head ng ACTO na si Alvin Perez na maging mapagpasensya sa daan lalo na kung nagmamaneho. Driver ka, dapat alam mo, may sa sarili mo lang, alam mo na yung road courtesy. Dahil hindi lang naman tayo yung mga nagdadrive ng sasakyan or yung mga motorista, meron din tayong mga pedestrian, meron din tayong mga school zone. So, disiplina lang talaga ang kailangan natin sa kalsada. Bukod pa sa mga ito, may ilang tips para makaiwas na masangkot sa road rage. Gaya ng pagplano ng magaan na oras ng pagbiyahe o pagplano ng rutang dadaanan upang makaiwas sa stress na dulot ng trapiko. Maging mahinahon at huwag basta-basta papatol sa asal ng ibang motorista. Kung sakaling makaramdam ng galit, magpahinga, huminga ng malalim bago magpatuloy sa pagmamaneho. Bagamat wala pang specific na batas na nagpaparusa sa mga motoristang nagsimula ng road rage, naipasa na sa Kongreso ang House Bill No. 1511 o ang Anti-Road Rage Act na magpapataw ng criminal charges sa kung sino mang lalabag dito. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Umaaray na ang mga tsupera sa sunod-sunod na linggong pagkakaroon ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Panawagan ngayon ng ilan sa kanila ang tulong mula sa gobyerno na tawid pasada o di kaya naman taas pamasahe. Nagbabalik si Liana Kanilaw. Balena, nitong mga nakaraang linggo sunod-sunod po itong pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Nangyari po yan noong January 7, January 14 at yung latest po, most recent itong January 21 or kahapon lamang po yan, araw po ng Martes. Tumaas ng 1 peso and 65 centavos ang presyo kada litro ng gasolina. 2 pesos and 50 centavos naman ang dagdag sa presyo kada litro ng kerosene, habang 2 pesos and 70 centavos ang itinaas ng presyo kada litro ng diesel. Kaya naman ang ilan na mamasada na may rutang Angeles sa City of San Fernando, vice versa, umaaray na. Mataas naman masyado, ma'am. Hindi namin kaya, kaya gusto naman namin na hindi tumaas, wala naman kaming magagawa. Masyagi po, sobra na kayo karakal ngayon. Di tatas pa po yung diesel. Ay kaya mo pong magipag-boundary kami muna kahit sakto miyang
Akwait ang boundary, wala nakasobra. Mahapdi pa nila sa bulsa ang presyo ng ibang bilihin, partikular na ang mga pangunahing pangangailangan sa araw-araw. Sumasabay pa ang presyo ng produktong petrolyo. Bukod pa rito, lalong hindi na umano makabawi ang mga tsuper dahil hindi na nakukuha mapuno ng kanilang mga jeepneys sa dami ng mga pumapasada. Wala na po, wala na pong masyadong masasakay. Kaya wala na kaming kinikitang masyado. Bukod sa preno sa pagsirit ng presyo ng produktong petrolyo o reverse sa dati nitong halaga, panawagan ngayon ng mga tsuper ang tulong sa tawid pasada mula sa gobyerno. So paano na di na naman tawid pasado? Dahil naman kayang manandam. Samantala, matatanda ang epektibo simula pa noong October 2023, nasa 13 pesos ang minimum fare sa traditional PUJs, habang nasa 15 pesos naman sa modern PUJs. Hirit ngayon ng ilang namamasada, gawing 15 pesos ang minimum fare. Dapat naman po, talagang mitatas siya po, hindi siya na naman gagawin pasay. Kanya po dapat yung LTFRB, kaya na nito. Sana po, tataas naman kahit konti para kikita naman kahit papano lang para may mauwi naman sa pamilya. Samantala, sa statement na nilabas ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, pinag-aaralan daw nito ang petisyong gawing 15 pesos ang minimum fare sa PUJs. Bagamat naiintindihan umano ng ahensya ang kinahaharap na suliranin ng mga driver at operator, kailangan ding balansihin ang kapakanan ng mga commuter. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Planong gawing color-coded ang mga kawad ng kuryente at iba pang kable sa bayan ng Mexico, Pampanga. Isa muna ito sa mga nakikitang solusyon ng Pelco One para magkaroon ng accountability ang iba pang mga kumpanya na nagkakabit ng kable sa parehong poste. Pinulong na ni Mayor Rodin Gonzales ang pamunuan ng Electric Co-op, gayon din ang iba pang mga telecommunication company para talakayin ang pagsasaayos ng mga spaghetti wires sa business district ng bayan. Sisimulan sa Pebrero ang proyekto na inaasahang tatagal ng 1 buwan. Magkakaroon pa muna ng susunod na coordination meeting para sa mga residenteng maaapektuhan ng gagawing clearing operations. Pakinggan na naging usapin ni Mayor Gonzales at pamunuan ng Pelco One. Papunta ko, dumurot siya nga ng gageta ang 7-11 ka rin. Kabalayan ng Makanyan, harap na ng munisipyo. Iyan kailangan. Ang okay tangking side na ng convention. Ha? Kailangan dito, gusto na naman magbupa ang kabit ang post. Kasi, namidanan din ka datang yung taon. Wala dito ang mga regula NL. Ay, lemon mo rin, no? Bali kanya tayo in-intel ko. At saka, balo mo pare, na yung maging problema yan. Lalo na po ang ating bagyo. Itang disgrasyang darasang. Ngita mo ba nito? Siya makanyan, alam ka ayusan. Halimbawa mo at hindi na alam na truck, balo mo naman rin nga ang driver, nang kay sa luso ng rin. Baka ano mo, halimbawa, hinod lang din, inabit noon, kay batating taong pakat na nakasiyan. Dami lang ulit, disgrasya. May tangay, aliwanay naman kule. Mas sa ela magkasakit, dating yung oras, kukulap ka rin ang wiring. Bali, kung color-coded and then sa kung company name ko. Wow. Contact details. Masanting yan. Okay. Malinis siya. Oo, malinis. Ay, hindi ko. Kasanting na yan nung abit sa sataya. Masanting na kayong mata. Safe la pa rin minumang truck o dinaluwang tao. Pedesto yun. Wow. Manatiling nakatutok para sa ibang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Recap. Abiso po sa publiko, may paalalang PhilHealth kaugnay ng mga benepisyo na maaaring i-avail ang mga miyembro para sa gamutan ng goiter at iba pang mga thyroid disorders. Huwag itong palampasin at panoorin ang detalye sa report na ito. Ginugunita tuwing ika-4 na linggo ng Enero ang Goiter Awareness Month. Ito ay sa bisa ng Presidential Proclamation No. 1188 noong December 11, 2016. Kasabay nito, ipinapaalala ng Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth ang mga benepisyo na maaaring i-avail para sa gamutan ng goiter at iba pang thyroid disorders.
Ang goiter ay ang paglaki ng thyroid gland na mahalaga para sa pagkontrol ng ating metabolismo. Ang metabolismo naman ang proseso kung saan ay kino-convert sa energy ng katawan ng ating mga kinakain. Narito naman ang mga sintomas ng goiter. Paglaki ng leeg. Hirap sa paglunok o paghinga. Pagbabago sa boses. Pagkapagod. Pagtaas o pagbaba ng timbang. At pagkairita. Upang maiwasan naman ito, mainam na kumain ng mga iodine-rich food tulad ng itlog, isda at dairy products. Nakatutulong ang iodine sa pagproduce ng thyroid hormones, kaya naman dapat siguraduhin na sapat ang pagkonsumo nito. Narito naman ang mga benepisyong PhilHealth para sa goiter. 19,305 pesos para sa congenital hypothyroidism, 16,575 pesos para sa thyroid crisis or storm, at gayon din sa acute thyroiditis. Para sa karagdagang detalye o impormasyon, maaari tumawag sa 24/7 hotline ng PhilHealth 028662-2588 o bisitahin ang kanilang website na www.philhealth.gov.ph. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Para sa mga mahilig mag-travel dyan, heto ang good news para sa inyo. Kabalen, mula sa NAIA, ililipat na mga flights ng Cebu Pacific patungo Masbate at Siargao sa Clark International Airport simula March 2025. Parte daw ito ng plano ng aviation authorities na ilipat ang turboprop operations patungo sa iba pang paliparan upang mapalawak ang kapasidad ng NAIA para sa mga international flights. For more details, tignan ang report ni Aisel Fernando. Ililipat na sa Clark International Airport mula Ninoy Aquino International Airport o NAIA ang mga flights ng Cebu Pacific patungong Masbate at Siargao simula March 2025. Alinsunod ito sa plano ng mga aviation authorities na unti-unting ilipat ang turboprop operations mula NAIA patungo sa ibang paliparan. Ayon kay Noel Manangkil, presidente ng Clark Airport Operator na Lipad Corp, handa silang tumanggap ng mas maraming turboprop flights at makapagbigay serbisyo sa hanggang 8 milyong pasahero kada taon. Layunin ng hakbang na ito na mapalawak ang kapasidad ng NAIA para sa international flights at mas malaking bilang ng mga biyahero. Ang mga pasaherong apektado ng pagbabagong ito ay maaaring mag-rebook o mag-refund ng libre. Samantala, ipagpapatuloy pa rin ng AirSwift, isa pang subsidiary ng Cebu Pacific, ang operasyon nito sa NAIA 2 hanggang March 2026. Kabalen, isa ba kayo sa mga umaasang swertihin ngayong Chinese New Year? Narito na ang mga lucky tips ngayong Year of the Snake. Magbabalita si Ashley Ponsalan. Kung Hei Fa Choi. Sa nalalapit na pagsalubong ng Chinese New Year sa January 29, hindi lang ang mga Chinese ang nagse-celebrate nito dahil maging ang mga Pinoy nagkikisaya rin. Nakabase sa lunar calendar ang pagdiriwang kaya naman walang permanenteng petsa para rito. At kasabay ng pagsimula ng bagong lunar calendar, ito rin ang pagpasok ng Year of the Snake. Dahil dito, kasama sa mga Chinese zodiac na maaring vulnerable sa bad luck ngayong taon ay ang mga taong pinanganak sa Year of the Snake, Pig, Monkey at Tiger. Medyo low yung force na snake ngayon. So, mag-ingat siya like sa investment, sa mga scam. Prone sa scam yung mga 4 na year sign ngayon. Ngayong nalalapit na ang Chinese New Year, ano-ano nga ba ang mga pampaswerteng dapat malaman ngayong 2025? Future dusk ang lucky color ngayong taon. Ito raw ay pangontra sa mga impulse decisions o ang paggawa ng mga padalos-dalos na desisyon na maaaring makasakit o makapagdala ng malas sa sarili. Ayon sa feng shui expert at seller ng mga pampaswerte na si Mariel Goloran, may iba't ibang mga charms na magandang gamitin para sa pag-attract ng swerte sa iba't ibang aspeto ng buhay. Ang piyaw o ang pikshu ay isang mythical Chinese creature na sumisimbolo sa wealth, protection at good fortune. Ito raw ay swerte para sa business. Pagdating naman sa magandang career, may namang pagsusuot ng mga charms sa may citrine stones dahil ito ay sumisimbolo sa overflowing success lalo na sa career.
Okay rin itong i-partner sa PIAO para sa pagkakaroon ng financial freedom. Rose Quartz naman ang para sa'yo kung hanap mo ay maayos na love life ngayong taon. Dahil ito ay sumisimbolo naman sa love and fidelity, happiness, harmonious relationships at peace of mind. Para naman sa pagtataboy ng bad energy at inggit, magandang pangontra rito ang mga evil eye charms. Kung ikaw naman ay pinanganak sa Year of the Snake, Pig, Monkey at Tiger, may namang pagkakaroon ng Tai Sui Amulet for protection against bad energy and negativity at ma-attract ang positive energy. Ilan lamang ito sa mga charms na pwedeng gawing panangga sa malas ngayong taon. Magkakaiba naman ang pananaw ng ating mga kabalen ukol dito. Kasi po, kailangan mo rin po mag-tiyaga at magsipag. Hindi po lahat nadadaan sa swerte. Kasi nasa tao po yung swerte. Mga pungsoy, kunin mo kung hindi ka pa rin kumikilos, diskarte, wala pa rin pong swerte. Ito rin ang naging paalala ni Goloran. Ayon sa kanya, huwag lang umasa sa mga pampaswerte dahil hindi naman ang mga ito ang tanging gagawa ng inyong kapalaran. Kung nafe-feel mo na, mami-feel mo yan na medyo mabigat, hindi maganda yung aura mo ngayon 2025, mag-wear ka niyan din, sabayan mo ng sipag. Hindi naman pwedeng, for example, bibili ka niyan, uupo ka lang. Siyempre, kailangan maghanap buhay ka para lalo kang swertehin. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. XO dating Twitter at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official, at sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po at happy weekend.